Morning ho yun, another day na. So ito ang gagawin natin ngayon, no? Ito yun, no? Itlog na nilagyan ng nilagyan ng mga labas. Oh my God! Wow! Ubod na naman. Ito yung paborito ko. Paano masabi? Tapos, Wow naman! Wow! Wow! kanin na mais. Plus munggo. Oh my God! Wow! Munggo, what's Tagalog? Munggo. Ito, Bisaya, mga munggo. Paano masabi? So, let's go. Tikman natin ito. Yung mukha mo, pupulbusin ko. Oh my God! Wow! Tanga talaga. Ito ha. Yung mukha mo, pupulbusin ko. Oh my God! Wow! Comment mo kung nagkapiapitan. Yung mukha mo, pupulbusin ko. Makbangon. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Oh my God! Wow! Yung mukha mo, pupulbusin ko. Ito makain mga Bisaya. Paano masabi? So, ito makain ng mga ano ba? Sanay sa harapan. Ganito lang, diretso-diretso.
na mag-arte-arte kasi ano, sakit tayo sa hirap. So, kung anong sanayan, yun na. Paano masabi? Oh, Oh my God! Wow! kain na. Yang mukha mo, pupulbusin ko. Sinsya na ko, wala pa ko upload talong. Sunod, sunod. Up. Hindi ka ubod. Ubod na ubod. Ubod niya. Paano masabi? Sabi saya, sabi mga ubod sa lubi. Paano masabi? Ubod sa lubi. Yang mukha mo, pupulbusin ko. Dami mo ba sa gulay? Wala ng munggol ba? Tapos, kaya sa mong isda. Swak. Paano masabi? Ano daw? Aksyo. Oh my God! Wow! Tapos, buntot ilong. Dami yung pag-pag. Paano masabi? Ano? Yang mukha mo, pupulbusin ko. Tatlong kain na ka. Yang mukha mo, pupulbusin ko. Ano yun? Oh my God! Wow! Oh my God! Wow! Kaso, boto ka lang ang kain ko. Kahati lang. A few moments later. Nakakubos ako. Paano masabi?
my God! Wow! Yeah. Basta ano. So yun lang guys, tapos na ako. So salamat po. Salamat sa nanonood. Abangan na sa next sa ilan or makbang. Pangabang lang stay connected camping kanunay and God bless. Thank you.